Welcome back to my channel. It's me, Lian. And for this vlog, i-review natin yung nabili ko from Shopee. Para siyang maliit na washing machine, guys. In which, itatry natin siyang gamitin sa mga sponge. Yan, madudumi yung sponge natin, guys. Parang magiging ano siya, guys, sponge cleaner. Kung effective ba siya or makakalinis ba siya ng mga sponge, makeup sponge. So, this small washing machine, I bought it from Shopee siya, guys. Ilalagay ko na lang dito sa screen yung store na binagbilan ko and amount kung magkano siya. So, when you open the box, guys, so, yan. Naka-ano siya eh, naka-cover siya ng ganito, guys. Natanggal ko na lang siya last time kasi nilagay ko yung battery. Para siyang ano, yung lalagyan ng apple, guys. Yung prutas. Yan yung itsura niya. Para siyang net. Naka-cover siya sa ganyan. So, ang itsura niya, guys, is para siyang maliit na washing machine. So, actually, ito yung, guys, is, I think, pambata siyang laruan. So, itatry lang natin if it will be effective na sponge cleaner. So, meron din siya, guys, na mga sticker. Ayan, nilagay ko na siya, guys. And, like, yung usual na washing machine, meron siyang hose. Ayan, para i-drain siguro yung water inside the washing machine. So, sa loob, guys, ng washing machine, meron siyang parang maliit na basket. Ay, ayaw matanggal. So, yan. Ganito kaliit yung basket. Yung usual na washing machine na merong parang net sa loob. Yan. And then, ang battery niya, guys, is at the bottom. Yun nga lang, you have to screw yung lalagyan ng, ng battery. Kasi, mahirap siyang tanggalin. So, nakascrew siya, guys. And then, ang battery niya is 2 pieces ng AA na battery. So, yan. Try natin. May button siya dito, guys, para gumana yung washing machine. Ayun, umiikot, guys. So, yan. So, ang gagawin natin, guys, ngayon is lalagyan natin siya ng water. Yan. Water. So, dahan-dahanin lang natin siya, guys, kasi baka matapon siya at magkalat. Yan. So, may water na siya, guys. And then, gagamit tayo ng sabon or soap. Gagamitin ko yung, kasi sabi nila, guys, dun sa YouTube, yung safeguard daw is effective. Yung parang bar soap, effective para panlinis ng mga sponge. So, gagamitin ko is the Safeguard Cucumber Fresh Body Wash. Yan, guys. Mabango yung amoy nito, guys. Ito yung ginagamit ko sa body wash kasi para na siyang perfume yung amoy niya. So, medyo sporty yung amoy niya. And, maglalagay lang tayo ng konting amount dun sa washing machine. And then, ito turn natin para bumulat. Dahan-dahanin nyo lang, guys, kasi medyo tumatapon yung water. Yan, bubula siya. And then, itry natin ilagay yung dirty sponge. Yan. Kaya ito na lang, para kitang-kita, guys. Yan, dirty sponge. And then, i-close lang natin siya, guys. And then, ay, tumatapon siya. So, yan. Twist nyo lang siya. Guys, dahil sa madami yung water na nailagay ko, tumatapon siya. Then, epic fail siya, tumapon na siya. So, ang gawin nyo na lang, guys, onti lang yung water na ilagay nyo para pag nilagay nyo yung sponge is hindi siya tatapon.
siguro kailangan natin baliktarin yung sponge para ma-check kung nililinis ba siya or hindi. So, yan. Antayin nyo lang. Pwede nyo pala siyang iwan, guys, na pag pinirest nyo siya, is mag-twist yan. Ito nyo. Ito na itsura niya. So, usual na washing machine. So, yan. Ganyan na itsura niya. So, i-check na lang natin if nakakatanggal ba siya. Siguro you can use, guys, yung cleaner or soap na sa tingin nyo is effective na makapanglinis or makapagtanggal ng stain sa sponge. So, check natin, guys, kung nakakatanggal nga talaga. I'm not sure if natatanggal niya to rolly, guys. Medyo nababawasan naman yung stain. Pero I think siguro damihan pa natin yung soap. Then, lagay ulit natin siya. So, i-leave lang natin siya ng couple of minutes para ma-check kung natatanggal siya. Ingatan nyo lang, guys, kasi tumutulo siya eh. Parang ano siya, guys, yung may time na humihina siya, tapos merong so parang couple of minutes lang siya. 1 minute lang ata itong duration ng mabilis. Tapos hihina na siya, guys. Check natin, guys, kung nakakatanggal ba after we put mas maraming soap. Para ka lang naglalaba, guys, ng mga sponge. Ulit. So, yan. Ganito ang itsura niya. Medyo nababawasan naman siya. So, I think pwede siyang pumasa as sponge cleaner. Yun nga lang, guys, it will take mas matagal na time kesa sa pag-hand wash. So, this one is around 200 plus lang naman. So, pwede na kayong bumili and then you can use it as sponge cleaner, guys. And siguro maghanap na lang kayo ng magandang soap or pang-clean ng sponge. Either maybe liquid or powder na pwede nyong gamitin para mas effective yung paglilinis ng sponge. Hindi siya thoroughly nakakatanggal. Parang paunti-unti, guys. Pero, so far naman, nababawasan. So, tiyagaan na lang siguro, guys, yung pagtatanggal. So, itry natin, guys, siya sa brush. If okay lang siya sa brush. So, ito yung brush. Try natin siya. Kung effective ba siya. Parang mas maganda siya, guys, sa brush. Lagyan nyo lang siya ng more water. Kasi ang tendency, kapag konti na lang yung water, isasagad mo siyang ganun. Tatamaan niya yung parang umiikot. So, i-stop din siya. Dahan-dahanin nyo lang pala siya, guys. Kasi matatanggal yung basket.
maganda siya guys sa brush. Oh, nalilinis niya yung brush. So, I think this one is okay kasi 200 plus lang siya. Oh. Madali niyang matanggal guys yung mga makeup sa brush. So, my final thoughts for this small washing machine toy, pwede siyang gamitin sa sponge. Yun nga lang, medyo matagal ang paglilinis ng makeup sa sponge using this one. Pero I think this one, mas effective siya sa mga brush guys. Kasi nalilinis niya yung mga makeup sa brush. Yun nga lang, you have to be careful para hindi matapon yung water sa loob at magkalat. So, that's it guys. I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up. And please subscribe to my channel and hit the like button and the bell button beside it para ma-notify kayo sa other videos na i-upload ko. And I'll see you on my next upload. Bye!